welding machine. So, itong arc welding machine na to ay ito yung namamayagpag ngayon dito sa Philippine market, na particular na sa mga DIY wires, sa mga kamakdiver na tulad natin sa kanya-kanyang bahay. Ang bagong mini inverter welding machine natin na may IGBT technology. So, kitang-kita niyo naman sa video sa screen, no, na ang liit nito kumpara sa traditional o masasabi natin conventional na stick welding machine. So, malaki ang pinagkaibahan nito. Unang-una, obvious na mapapansin natin na yung comparison ng laki, no? Sa inverter welding machine natin ay makikita nyo na almost 1/5 yung liit niya kumpara dun sa transformer type welding machine. So, pangalawa na mapapansin natin, ito yung critical na bentahin nito, no? Yung diferensya sa bigat. Sa ating mga DIYers, malaking bagay ito, no? So, pag repair ka sa bahay natin, sa gate, let's say, for example, may gagawin tayo, magpapabigay tayo ng kulungan ng aso. So, hindi ganon kabigat. Dahil dito, masasabi natin na portable siya. At saka, mobile siya, mobility. So, laking bagay niya. Okay. So, kung may additional na overload protection, mas maganda. So, right in this case, so saan ba natin makikita, no? Dito. As you can see right here, may overload protection na built-in. Yung efficiency natin sa transformer. So, yung transformer welding machine natin, subject po ito sa losses. Okay. Sa mga electrical po, no, yung mga losses na yan ay mga tinatawag nating ion loss, hysteresis loss, eddy current loss, copper loss o ohmic loss, lalo na pag malaki talaga yung welding machine nyo, malaki yung capacity, no. Meron pang stray loss, dielectric loss. So, ang dami kong nabanggit sa inyo, puro losses. So, ano ang ibig sabihin nito? So, intindihin nyo na lang, sa madaling salita, hindi lahat ng kuryente ang nagagamit niya para ma-achieve niya matapos niya yung trabaho nyo. Yung iba po, nandoon lang. Yung iba pong kuryente, nandoon lang. Hindi nyo nagagamit. Binabayaran nyo yun. So, masasabi po natin hindi siya efficient. Another question, ano sa tingin nyo mas matipid? Yung isa, pag sinaksak nyo sa breaker talaga, no? Yung iba sa main breaker. Minsan nagtitrip, ibig sabihin nag-i-exceed yung kuryente niya. O pumuputok yung fuse, nag-i-exceed yung kuryente para lang magampanan niya yung trabaho niya. Dito hindi. What? Sa inverter welding machine, kukuha lang kayo ng extension and good to go na kayo. So, dito yung papasok yung ekonomiya natin. Mas makakatipid tayo dito. Maniwala ho kayo sa akin. Mas mababa ang kuryente yung kailangan nito para gampanan yung trabaho niya. So, economical siya. So, yun na po ang huli-huli ang topic natin.